Hello, Jingay D. Salamat sa patamsak. Kaso walang tao. Ikaw pa lang ang tao. Wala na yung isa kong naka-BG. Ang nandito si ano si Reactors Channel. Mag-iwan ka ng bahay mo, Jingay D. Ayan, naglapag ka na. Salamat. Ayan, ayan. Teka lang. Pag may pumasok mamaya, papadikitan na lang kita. Suklian mo na lang yung didikit sa'yo ha, mamaya, Jingay D. Kasi baka may pumasok. Tapos dikitan ka nila. Suklian mo na lang. Salamat sa pagdalaw. Sige po. Salamat, Jingay D. Balik-balik ka na lang.
Shout out Sambil Piega. Ang hirap banggitin ng pangalan mo. Si Manny Ilanan. Ninja mo yan? Teka lang, lagyan kita ng jacket. Manny Ilanan, ikaw ba yan? Okay. May jacket ka na. Salamat sa patamsak, tsaka salamat sa pagdaan. Gusto mo bang sumali sa raffle ko ng 5WH? Malaki na watch hour. Naku, hindi pa. Malayo pa sa katotohanan. Hindi pa nangangalahati. Gusto mo? Sali ka, Manny. Mag-type ka ng S1. Lalabas yung yung link ng sponsor. Oo, nasa 1K na ako. 1.2. Ayan, dikitan mo yan si King Mo de los Reyes Vlog. Siya yung sponsor ng 5WH. Ano ito po? Buti ka pa, nakangat ka sa akin ng isang guhit. Kanina lang ako nag 1.2. Nakaka-frustrate kasi nalalagas. Nababawasan ng tao, nababawasan ng views, nababawasan ng watch hour. Tsaka nag-iingat na ako kasi mayroon ng may strike na yung channel ko. Dandikit, sige. Sige, Manny, lista kita. Manny Ilanan. Yung main channel mo, Manny Ilanan. PM ako, FB. Sige, sige na, Manny. Ang raffle ko sa sa Friday pa. Kasi walang masyadong tao yung LS ko, kaya iniipon ko muna para pag raffle sa Friday, madami. Okay. Legit yung yung account mo. Sige. Sa Friday ang raffle ko, Manny, ha. Ganito rin. 4 PM. Friday, 4 PM. Iniipon ko muna kasi wala kasi masyadong tao. Hindi ba nababawasan ang watch hour mo? Ako halos araw-araw, nababawasan.
Hindi pa ho, sa awa ng Diyos. Buti ka pa, sana all. Ako araw-araw may lagas. 1.50 na yung bananas ko. Ngayon 1.30 na lang. Grabe yung lagas. Hindi kasi ako mahilig mag-watch to watch. Ako rin naman, hindi rin naman ako nakikipag-watch to watch. Hindi ko nga alam kung bakit ako nababawasan. Nagsi-self-play ka? Self-play? Oo, nababawasan yung watch hour ko. Hindi ko alam kung bakit. Ako nagsi-self-play. Gumagamit ako ng yung account ng asawa ko sa YouTube. Meron din kasi siyang channel. Yun yung ginagamit kong pang-watch. May wifi ka, oo. Oo, syempre. Meron, syempre. Kapag Sunday, hindi ako nag-online. Kasi wala ako dito sa bahay pag Sunday. Ang IP address niyan. Ay, ganun ba yun? Kahit nasa ibang cellphone, sa ibang cellphone yung gamit. Akala ko kasi, ang hindi pwede, pag isang cellphone, tapos dalawang account na nakalagin. Huwag kang mag-self-play. Ay, ganun. Sabagay kahit naman mababasa yan ni Lolo. Ay siya, nade-detect. Tapos, pag na-detect niya, binabawi. Kaya siguro madaming nababawa sa akin. Kasi nade-detect ni Lolo, no? Ah, okay. Wala kasi akong alam sa algorithm na yan eh. Akala ko pwede siya. Binabawi. Kaya pala ang dami sa akin nababawas talaga. Halos araw-araw. Merong nababawas yung watch hour ko. Araw-araw. Mag-play to araw-araw, wag mag-play araw-araw. Pahinga rin. Ah, okay. Pwedeng mag self-play, pero wag lagi-lagi. Ah, pwede lang tayo watch to watch. Kaso kasi hindi naman legit sa sa watch to watch. Pero itatry ko yung watch to watch. Alam mo na para mapali. Anong mapali? Alam mo na para mapali ang mag-play. Dapat i-save mo ang video sa watch later para pasok sa watch hour. Ah, mapadali. Okay.
Para mapadali, ang mag-play, dapat i-save mo ang video sa watch hour. Para, sa watch later, para pasok sa watch hour. Yung ginagamit ko na channel, isi-save ko yung video ko dun sa watch later. Ganon. At dapat ang ilagay mo sa playback sa 2 times para madali ang pag-watch to watch mo. Pwede yon, yung playback na yon. Nakikita ko yun sa settings nung nung video. Pero, yung minutes nung video na pinanood mo, yun pa rin yun. Oo, nakikita ko nga yung playback speed na yun. Itatry ko yan. Itatry ko siya. Isang Moni ang nagturo sa akin. Okay. Gagawin ko yan. Promise, gagawin ko yan. Itatry ko. Kasi kung nadedetect pala ni Lolo yung ginagawa ko. Dami mong tricks dyan. Dapat ilagay mo sa watch later yung mga video ko kung nakipag-watch to watch ka. Okay, got it. Sige. Ilan na bananas mo? Pwede ka rin mag-self-play, basta data ang gamit. Hindi yan nababasa ni Lolo. Ay, ganun. Magastos pag data. Kasi maglo-load ka. From 1570 to 1550. Okay. Nalagasan ka rin pala, no? Hindi ba bawal yung yung 4 digits number? Remove ko na lang. Remove mo na lang yung yung 4 digits number. $20 na nabawas sa akin. Oo, magastos. Magastos pag data. Thank you, Manny. Salamat. Balik ka sa Friday, ha, Manny. Sa Rapol. Same time lang. Yung pusa ko. Balik ka sa Friday, Manny. Bye-bye, Manny. Bye-bye. Salamat.
Yes, support lang tayo sa ating mga LS. PM kita mamaya tungkol dyan sa watch to watch. Ilang oras ang watch to watch pala? Hindi ko kaya pag 24 hours. PM kita maya Manny. Ako kasi nakasalang ang phone ko pag ako tulog while playing. Pero ilang hours ang ang requirements niyo ng watch to watch? Meron kasi 'di ba yung iba 3 hours, 5 hours, 10 hours. Para pagising ko tapos na ako sa pinapanood ko. Oo nga, pwede naman yung style na ganun. Pagtulog mo, i-play mo yung ka-watch to watch mo. Ilang oras yung nyo, yung watch to watch nyo? Depende, may play all. Okay. Ayun, 10 hours, pwede. Kaya ko yun. Meron kasi akong, isang group. 3 hours lang. Mga sila, mga OFW, nasa ibang bansa. Sinong admin? Ikaw ang admin? Sige, Manny, salamat. Thank you. Maya na lang. Walang admin. Okay, sige. Okay, sige. Basta PM kita mamaya. Bakit? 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 Ano ang problema mo? Ha? Cholo-cholo na yan? Ha? Cholo-cholo na yan? Bakit baga? Nasaan ka? Dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang. Huwag ka dyan. Huwag ka sa baba.
Siguro matext na lang nila rin.
Hi, Jingay D. Hi po, nabalikan ko na po sa Reactors Channel host. Salamat. Gusto mo ba sumali, Jingay, sa ano? Sa raffle ko ng 5WH sa Friday. Jingay, gusto mo sumali, Jingay, sa raffle ng 5WH sa Friday? Ganitong oras din, Jingay. 5 p.m., 4 p.m. or 5 p.m. Sali ka. Pag may load po ako. Sige, balik ka na lang sa ano, sa Friday, pag raffle ko na para sure na may load ka. Sige. Salamat, Jingay. Ang cute ng pangalan mo, Jingay. Nakalembangan ko naman na po. Thanks po. Salamat din. Thank you, thank you. Meron kaninang pumasok si Manny Ilanan. Kaso hindi siya nagbaba ng bahay niya. Nakipagkwentuhan lang siya sa akin. Yung Sambil Pega. Hindi siya nagbaba ng bahay niya eh. Sayang, pwede mo sana siyang dikitan. Kaso hindi siya nagbaba ng bahay niya. Napakabot tayo sa OSBC. Wala mo yung kita. Kaya naman na doon. Ay, ito. Wala mo na doon. Hindi mo mata. Tataran doon, di patakaran. Kubo. Nagmara walang tak. Salamat po sa mga naka-BG. Pinisita ko po si sponsor. Sige, lista kita Jingay. Yung S1, pinuntahan mo si S1. Lilista kita sa raffle. Kasi pinuntahan mo si sponsor natin. Main channel mo ba yan, Jingay D? Main channel mo yung Jingay D?
Sige po, opo, sige. Lista kita. Tapos sa Friday ang raffle nito ha, Jingay. Jingay D. Pag madami ng tao, magpapaangat ako. Tapos pag games, mga ganun. Ngayon kasi wala pa masyado. Kaya hindi pa ako makabuelo. Dalawa pa lang kayong nasa listahan ko. Si Manny Ilanan at saka ikaw. Kayong dalawa pa lang ang nasa listahan ng raffle. Kaya kapag hindi kayo nadagdagan, sigurado kayo na ang panalo. Thank you, Jingay. Salamat. Jingay, Jingay. Ang cute ng pangalan ni Jingay. Tawa siya. Parang nagpapatulog ng bata eh. Jingay, Jingay. Jingay, Jingay. Tutulog-tulog na ang Jingay. Nilayasan ako oh. Pinagtatawanan ko na yung pangalan niya eh.
Even distance. This is Salamat sa nakasilip dyan. Dalawang nakasilip. Salamat po.